Good morning, team. Team Oragon. Yan, nag-i-snow pa rin. It's a bad morning, look. Ilang inches kaya to? Malapit na sa bintana namin, oh. Ayan. Tingnan nyo po, oh. Ay. Hanggang tuhod ko ata to. Hanggang tuhod. Grabe, oh. Ang lalim ng snow po. Grabe. Ay, grabe. Yan, oh. Nasa ilalim na yun. Oh! Oh! Galing taas. Bagsak. Yung snow. Ay! Ito po yung first time na nakamalalim na snow. Grabe, hanggang tuhod ko pala. Oh, hanggang tuhod. Ay, grabe po ang ano. Tapos ang lakas pa ng snow. Oh. Ay, grabe po. Ayan, grabe. Saan kaya ako dadaan? Hindi ako makahakbang. Sus, Ginoo. Yan. Yan, tingnan niya po, oh. Ano kaya ang gagawin ko kung hihiga ako? Ay! Grabe, oh. Ay! Hanggang tuhod ko, oh. Ang tuhod, ang aking. Ang snow. Oh, grabe. Hello. Yan, bad weather po ngayon. So, walang pasok. Lahat sa school at saka sa trabaho po namin walang pasok. Grabe po, ang dami snow, oh. Hanggang tuhod. Tingnan niyo po, guys, oh, hanggang tuhod. Hindi pa po yan sa ilalim, ayan, oh, lagpas pa. Kasi umiilalim pa yung paa ko. Oh God. Ay, grabe. Hindi na ako makakakbo. Ay! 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 Yan. Ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat. Yan, Toronto weather po ngayon. Dami pa rin snow. Pag-snow pa rin. Yan. Yan. So, shout out sa lahat po ng aking viewers at sa lahat ng aking subscribers. Shout out sa mga taga Toronto. Ingat. Ingat po tayong lahat. Thank you. Yan, tingnan nyo po, nag-i-snow pa rin. Grabe. Ah. Grabe, oh. Oh. Yan, yun. Grabe po, oh. Okay. Ingat-ingat sa lahat.